Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Kurang ti pagbayad ko, Raymond. Kasano nga na makapag-eksama kit finals. Manukura na. Imbagak manong name. Okay. Tulungan ka. Urayan na klahin. Tenak mga remedyo ti balay. Ngayon may ti kondisyon. Kondisyon nga niya. Sigamat, pakundi-kondisyon ka. Ama mga pangagararam ka. Makatawanan. Diba? Hindi damo ti klase. Inaram kan. Oh, maudi dito yun nga panagtesta yun ito nabigan na ya. Oh, di na pinaklon. O na, aklon nak. Tayo maklon na kon. Di, kuntun ti kurang dito pagbayad mo. Kapay mga lahat, kurang na. Sigurado ha? Uy, kapay mga lahat. Saan dog subli? O sige. Kinunana manong name sa bagay manong. Hindi mo't palakid di nga damariknak nga ayat kini Raymond. Kentap nulayang nga patgan na manong name ti panang tulong na kanyak. Siyot ga po namat nga ibagak tikas jay. Kaya di ta maitadnan ti kurang ti pagmatrikulak pagbayad ko manong name tap no maka-eksama. Kit inaklong ko ba't ka na? Ti panagayat na. Pepeso ha? Uy, anya pa nga rod. I love you. I love you too. Sige na, ten ako nagbayad. Urayan ka ha? Tag-celebrate ha? Celebrate? Uy, natapay na yun nga kwartag dito. Doon natin alak ka kwarta. Isong ag-celebrate ha? Sige. Sige man langin. Kastaman ti ko naken ka. Vina. Manong name tuwakam nang agkabsat kini Manang Joy. Napyapay kini Manang Joy manong name ta talaga ngayong karigatan datatang kaninanang tinang pabasa keng kuwana. Kat nakapagturpus at dan trabaho na. Titulag idi manong name kat idi adan trabaho ni Manang Joy kat siyak meten ti pag-agbasa. So nga duwa nga tawen manong name nga nagtrabaho ak kalpasan nga naggraduarak iti high school. Inauna ak ti duwang taon nga ni Raymond manong nemi. Nga mature ti lang na. So nga sang madlaw nga inauna ak nga mitisuna. Ako matkidin sa pulag kini Raymond manong tagwapo. Kaya po manong nemi ta dinakmat tulungan ni Manang Juyen. Sa nitatang manong nemi agsugsugal ng tatobranan ka nagbarbartek. Kit ninanang manong nemi awmat ti maitad na kanyak iti panaglabana. So nga na, baka na ito langin ti maudi ko na. Iti sumarunong school year, baka sa anak ton nga makapagtuloy ng agbasa. Tabi na iba yan akmat ni Manang Joy. Awmat ti panangit altalik ni tatang kanyak. Awmat ti maitad ni nanang kanyak manong nemi tap na makapagbasa. Kadidiin manong name it sublin ni Raymond na pangkamin manong name pagluhanan tangarod. Akselberta, iti motorsiklok. Sa kawan mo, taintahan. Nakabayan ako sa ang problema ko manong name pinagustumak ni Raymond. Di makadakas na pangkami ti may isang beach resort sa daginatang nangaarak ken pulutan. Agselebrar ta, sweetheart. Celebraran ta ito yung panagkinaawatan ng dagiti puso ta. Kat saan ka daw bumawi? Tunggalag problema ka ti kwarta. Siyak di makamo. Basta, no adamat kidawag keng ka, kat itad mo. Pilpilitan nak nga uminom, amukon manong name tirantana, kung may alak, may balak. So nga, di araramidek manong name ilibas kong ibuling. Saan na ka mga awaysan ko nakbatirakan ko Takas tamat ko kati makitkitak ken mangmang ko ang istoryada.
may alak, kung may alak, may balak. Sid ka po nang sa anak ba't ngamin inom, bilang kumot mano. So ngagbalaw, di mabartekan, kadyak mabartek. Kahit nakabartekan, kalpasan na, nanyat aramidam kanya. I-check-in ka. Indan, indan sa hotel. Dakis ti randam, Raymond. Sa mo maramit kanyak tigas ta. Itapay, kat panawang ka. Ha? Yes. Uy, saan nga mabaling nga unti mapasamak ka na ta? Bina, agsubli ka. Agsubli ka, Bina. Ngem saan kun ngayon taltalek manong nemi. Talagang amok no anya tirantana. Uy, nalpas nga rin exam, manong nemi, nag-closing. Alpas this day tang school year. Kitat no at nayunak manong nemi nga pagmatrikulak itiwiyap pa nag-open. Tinaramid ko manong nemi. Nagtrabaho ak, nagsubli ak manong nemi iti department store nga nagtrabaho ak idi. At siyempre, kapanak manin nag-apply kay ni boss. Boss, dak manin. Oh my God, ha? Ruwain, ha? Ang ruwain at nagang ko, boss. Nalipatan ka din. Vina? Ay, oo. Oh my God, ha? Vina. Abay kami, nag-ikat ka. Nagbasak, boss. Ikapat na bakasyon, siyempre, nagtrabaho ko ti 2 bulan. Tadan to nayunan. Manayunan, tapno may tuloy ko matagbasa. Oh my God, ha? Kastamon lagayam landam, abay di mo yung baga, adagos kanyak. Kaya mo, ulay saan ka ang trabaho. Siyak mang babasa ka. Hagpeso, boss? Oh my God, Kapit nga pagbasahin, dak. Hindi man isa nga kondisyon, ha? Pakundi-kondisyon ka man, boss. Malagip ko lakit ni Raymond. Kondisyon. Ano rin ang kondisyon? Boss, napintas ka, pina. Ined ko kayat mo, sapol mo, panakbasa, basta nuan niya met kayat ko ken ka. Ited mo met kanya ka. Oh my God. Ay, boss. Hanto mapasamak data. Mangkita kailangan ti sabaling ang paging bagaan nyo ti kasta. Sige, agubrak ti 2 bulan. Kito sa nga 2 bulan to, baka muntad pangalak tinayon na. Gabuta kas di manong nemi nga awan ti maitulungan ni nanang kaniyak kastamatan kinamanang Joy. Manang, apay di mo tinungpal ti karim, pasensyakan. Kaya't ni Richard nga agurnong kam nga 2, baka next year, gasawa kam ton. So nangurutan ti panagbasak, bahala ka mo na. Ada mo pamuspusan. Apay nga di ka masumapul iti mabaling mang pabasakin ka. Wala ni manang. Sugar daddy, kasjay. Napindas ka, nagserbi ta pindas mo. Kinabudno na, idiyadjaya kanyak deta, at boss ko dito at department store. Saan ko ramidin deta, kahit ko tinadalus, nga graduar manang. Sigamang kidiya, apay di mo tong palang ti karim. Siyak ti mang tulong kang kakunang kanyak idi, nang namnama, sa among lahang nga tong palang. Aging ka pa nag-enroll manin manong nemi ket na pa nakiti eskwela na tamot ang oreawon umanay nga pagbayad ko. Ket nakita dito ni Raymond manong. Hello, sweetheart. Sweetheart, tarupam. Hanta pa nagsina. Girlfriend ka pa lang. O ano problema ang kwarta? Hanta pagbayad mo? Kurang eh. Ikakinawanak manin na. Itian niya ang kondisyon manin. I-date nak manin. Kat painuman na, pagbartagan na. Sabi namin nga, di mo kayat. Kat nagganas. Di ka babawi. Paragsakin ka, Bina. Tayure ka lang, maitayok-tayo. Hanga na po doon panagayat mo, Raymond. Tilang kinababaik ti gun-gun udam. Bukas tayo mo kayat. Tsaka yan, bahala ka. Palawang ka ro doon. Bastos na di yung lalaki. Naawanan ti respeto keng kuhana. Aging ka manong naming nga demasadag kanyak nga babae nga padak. Hello? Natatain nga lang siya. Ada problema mala. Madlaw ko ket. Asino iti kinasarita mi tay? Ex ko. Kahit na nga tulungan, ng with condition. Pag ananukon.
Anak kondisyon na. Ki, did ko tibagig ka. Minsak man paganano. Ah, tulungan ka kumaangin. Di mo mat kayat tikas nga kondisyon. Nangyari kahit musaon, manang. Belia tinagan ko. Vi namat kanya. Amom, istambay ko dito no kasi nga opening. Taag sapsapo lang karagiti kahit ko nga tulungan. Matulungan ka. Angin, bimot kahit di kondisyon. Dito kahit musaon. Ahente ah. Hmm? Ahente. Uwan. Makakwartak mo ta siyempre. Kahit mo, iyamang mo ka kini Sir Tom. Sir Tom. Sa bagay, dahil doon ti makamong salita. Tinasking kita. Maalag na jay tandan ko. Nakait mo? Di ka mawata manan. Agsapsapol ka iti mangkatulong kang ka, ang kadi. Uwan. Iso nga rin siya, nga rin ti, mangisadag kang ka, tumulong kang ka. No, kahit mo padasen. Awang kas bang padas. Tegunadan, no talagang hindi mo kayat, awang maarami danda. Ngam no kayat mo, well and so good. Sige, padasan. Nabang kami ti may sa nga rest house manong naming lokat na ti gate, ngam saan kam nakastrek taawan ti tulbek na iti read out ti rest house, ngam at tinawagan na. Sir Tom, adda kami dito eh. Adda kaduwak. Sige sir, urayan ta ka. Urayan tayo suna ha. Di ka unay matiktikan, nasa diglay na dyan. Baka 15 to 20 minutes at danto. Nagdanda nagakman ng naming yung awangkas itiya, mangpadas, tekunadan manong naming. Ang taong nagigipit, kahit sa patalim kumakapit, ngim saan nga kakumapit iti patalim. Ni Apo Diyos manong naming iti kamangak. Diyos ko, nadarapahap ko makapagturpos, kadinakman matulungan ti pamilyak. Iso nga ti tao ko nga ibaon nyo amang tulong kanyak, nadalos ti rantana. Nasinaw ko ti panagpuspuso. Guwapo, very neat, banong name ti dimteng, nakakotse, no Jack Mariro 40, 45, or 50 titawan. Ano, pag 40 na siguro. Hi, sir. Iso ni Vina. Vina, ni Sir Tom. Hello, sir. Hello, Vina. Oh, Belia. Manong Naimi, nagpakada ni Belia na si putak nga dahil paput-put di Sir Tom keng kuana. Da siguro tandan na. Hente iso na yun. Sumrag ta dito, Vina. Sumrag ka. Nagtugaw ka. Gawin ka, di ka mabisin. Masagwanan ti pangal daw, sir. Among tigluto? Amok, sir. Ala, mapangkad ta kusina. Sumapog ka ti mabay mo lutuin. Urayan ka dito. Sige, sir. Manong naming adobo nga karne ti baboy, hambot nga na bayag nga indepros, manong naming sak nagabraw, ay nga baga na kaniyak. Bang prito ka man ti palag nga pusit, Vina. Nagtungpalak matman. Imay dito kusina, kidlokat na ti rep, adain ruwar na nga arak. Nakaw, arak manen. Kung may alak, may balak. Ngayon kas kini Raymond, uraan at araramidin na. No saan ko akayat? Jack kayat. Kas tamat kini Sir Tom, no Jack kayat talagang Jack kayat. I-serve kong kang kuha naman ng name ti pulutan na nagtukak ka. Nakalutukan? Mabalin nun, sir. Yung muna naman lang ang luto natin ng braw. Ti adobo, medyo mabalinan. Naka-low fire. Very good. Kahit mo tagbasa kasi ay, sir. Inyustoryak kang kuha naman ng name iti may panggap iti pamilya. Kahit talagang kalikago mo tayo makapagbasa. Very good. Ikaligago mong ikaligahom, di ba? Sir. Okay. Pagbasahan ka.
itian nga kondisyon, sir. No kayat mo, siyempre, masapol ko. Ngayon, no saan mo kayat, Vina? Saan kapilitan? No saan ko kayat, sir? Di anak matulungan? Aman. Oras saan mo kayat, tulungan ka. No saan mo kayat, tulungan ka lang. At kayat ko tumulong. Ngayon, no kayat mo, walang sigud. Ang mga balin, sir. Sigurado nga daas ako yun. Bahalawak. Awan timbati ng anak. Nagsapsapolak. Sir, awang problema no balo ka. Ngayon, kaya't nak. Kahit ko ang paggraduahan na pilang mo na, sir. Sige, paggraduahan ka mo na. Siya tupente ba ka mong mangisarek kang katitrabaho. Agurayak. Ito unik titalong ang tawin. Kahit nung harod ta, oray saan mo pa nga na oray ti may isang atawin. Talong atawin ko. Kaya't ko kas pagari ka rin, sir. Gabatasan ka narigat nga yatin, sir. Balo ka gayam sa akong problema. Manong nemi talong atawin. Nginibturan mi kini Sir Tom. Saan nga nag-sex. Ngayon kang kanayon ko, manong nemi ka sa sarong karan in Sona Teres House. Nga ilutlutuan tiya. Pagluto agabota, magustuhan na tilutok manong. Kaya ka nakapagturpusak matlaing. Kaya di ababa, mapan na o manong nemi. Da kami matlang tinagkatuluyan kini Tom. Nakapagraduarak nga nasinaw ti kinatao. Gabota ni Tom kadadaan iti nasinaw nga puso nga nagayat kanya. Agasmet ti kinasinaw ti panagayat ko kenkuana. Naparaburan kami iti talong anak manong nemi ket naragsak ti binangon mi a pamilya. Naragragsak kay napimpinas nga amang ti pamilya ni Manang Joy. Ni tatang inikan Tom iti trabaho insar din ang agsugal tadan trabaho nang natalged manong nemi ket syempre naragsak damet kininanang mapanak madlatamat sumaro sa rongkar uno saan ket ninanang ti obe sumarongkar pambaran na kailiw di kiti apu ko na kada kami. Dede nga rod manong nemi ti ababa nga lagip ko tinapalabas sa Jektopulos Malipatan ket sabi ko man nakaibati akiri adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Vina, itilawag sila. Kapagayam mi, tatin ka nangigan, ket inkay tu kompleto nga tatidug ka na pimpinas ng kamangigan to into no 12:30 to 2, iti program at nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Numadama kayo nga gwibuya, iti page ni Paring Ray, paki-like, paki-share, kaya saan kayo nga nag-follow iti page na, agpalo kayo. Noong kayo makapagpalo, kaya agbutos kayo ito kadagitay kayat yung mga bak, kadagiti grand finalist, ma-invalid ay butos yun. Tapos nagbalin nga valid, dito'y kayong text, dito'y kayong message, kaya masapul nga nakapalo kayo. Yeah? Okay. Kaya no, may upload to ito nga video, iti page, YouTube channel ni Paring Ray nga, Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, kaya saan ka nag-subscribe, subscribe kayo. Ni manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz. Kahit ko yung palagip, nga dandanin, ta itong no lunas, ito ti premyo ti 11 grand finalist tayo. Saan ito ma-replay yung istorya ng grand finalist, tap na ma-refresh ti panunot ng board of judges, kahit ko nga ibaga nagiti pag-ibasaran, criteria in judging. 25% struggle of the story. Another 25% moral lesson. Can 50% deto'y listeners and viewers impact. 5 nagiti mga abak. Out of 11 finalists, 5 nagiti mga abak. Grand winner, umawat ti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Kaya kasama 23rd runner-up, 10,000 pesos. Kaya may isang special award nga 5,000 pesos tiawated na. Into nga nga marami awarding ceremony. Into no December 16, palubos ti Apo, 2025, nga pa nag-birthday ni Parang Ray. Advance happy birthday Parang Ray. Ngayon,
ag birthday nga masapsapa, December 3. Agur-uray ka na kita regalo kanya. Aya? Di rin man naman agbibuyata. Thank you for watching ni Erlinda Estabillo, ni Norelin Perdido Tamalay, gramo maten ken ni Erlinda Panterosete, ken dumupahing agbuybuya. Di kiti kang kanayon nga ag-share kada to yung page tayo. Ay page ni Paring Ray, di kiti video tayo di page na. Tay kablawang nga pagyamanan nila. Kaskin ni sino. Katabasahin talaga ito. Ayan. Ni Reynol Galasinaw iti London, ni Lito Isidro iti Waipaw, Hawaii, Erlinda Palakpak Publico iti Rome, Italy, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Virginia Abasulo, ni Hazel Joy Gamurot iti Badok, salamat ni Juanita Viloria iti Waipaw, Hawaii, Lourdes Queja San Jose iti Hawaii, salamat ni Edmond Corpus iti Nueva Era, ni Elsie Marcos iti Canada, ni Dolor Herbacio iti Hawaii, ken ni Aljen Kapayan iti Cagayan de Oro. Thank you for watching. Padanan dak dirmanong nemi madamdama iti dirmanong nemi nga page. Padanan dak akikita tumanen. Thank you. Thank you for watching.